Kapaparts, eto na, padami na sila mga kapaparts. Meron pa nagkatago dito mga kapaparts. Ayan, meron pa dito. Ayan, mga kapaparts, pwede na nakawin. Ayan. So ito ito nakawin. Gulay na mga kapaparts. So parami na sila mga kapaparts. Parang may nakita ako dito banda na maliit na bunga. So sa susunod na araw siguro dadami na to sila banda. Parang may nakita ako dito na may nagtatago na naman ng mga maliit na bunga. Ayan, mayroon ba? Parang ito yata. Ayan, mga kapapart, andyan pa yan sa kanang taas. So parami na sila. Safford Jokes.